parang Kikol ba yun? Ay, si parang Kikol nga. Hoy, parang Kikol. Mukhang ang saya mo ngayon ah. Ano bang meron? Oo, parang Kulas. Masaya talaga ako kasi pumayag na yung ka-textmate ko na magkita kami bukas. Uy, pre! Nagbababae ka na naman. Baka malaman to ng misis mo. Patay ka nun. Panigurado. Huwag kang maingay dyan, pre. Baka may makarinig sa'yo. Ikaw bahala, pre. Maganda ba yung ka-textmate mo? Hindi ko pa siya nakikita, pre. Ganun ba? Saan ba kayo magkikita? Magkikita kami sa mall bukas, pre. Magsusuot daw siya ng kulay pink na damit. Panigurado, pre. Maganda to. Ganun ba? Ano naman susutin mo bukas? Sabi ko, magsuot ako ng t-shirt na kulay green. Pero hindi ako magsusuot ng kulay green, pre. Baka pangit yung ka-textmate ko ba? Ano ako? Bobo? Tama yan, pre. Ang wais mo talaga. Parang Kikol. May babaeng paparating sa atin. Nakasuot pa ng kulay na pink na damit. Ang pangit naman yan, pre. Ay sus, Ginoo. Ang pangit nga. Excuse me. Ikaw siguro yung kaibol ko, ano? Hoy! Huwag mo akong idamay sa aibol-aibol niyo, ha? Bakit? Nakasuot ba ako ng green na damit? Ikaw ka talaga. Ang gwapo mo. I love you. I love you na. Pre, takbo, pre! Chuche!